good morning. Today po, ipapakita po namin kung paano mag-install ng range hood. Ngayon, meron pong mga reinforcement. Ito po si Dodong sa Balukiya. Si Han. Ito po si Spike here. Ano? Sharber. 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 Si Sharber po. Ito, mga expert ko ng range hood. Ito po yung tinatawag na aluminum mesh. Ito. So, magano'n-ganon siya. Yan. Then, ito po yung carton niya. Ito, binabasa ko. Boston Bay yung brand. So, meron siyang charcoal filter. Nasa itaas. Dito yung nakalagay yung charcoal filter. Then, dito yung pumapasok yung galing sa pagluluto. Basta, dito yung pumapasok yung yung mga amoy. Lalo na pag magpiprito ka ng isda, yung sa Bisaya, pabulad. Yan. Ano sa Tagalog ng bulad? Ang color ko ito, black. Ito. Meron kaming ginagamit na barina. Tapos, heavy duty po to. At meron kaming grinder. And of course, dapat meron ganitong ganito. Ito yung tinatawag na level, no? Pwede sa tiles. Dito, pwede dito, pwede ganun. Para label yung pagkabit ng range hood. Okay, so dapat meron tayong ganito para label siya. Yan. Kaya ginagamit namin ng label. Okay? So ngayon, ito, ilagay namin ito dito mamaya. Sa taas. Parang ganun siya. Yan. Tapos, ang gagawin natin ito, may siya, may marker na siya dito. Kung nakita nyo may marker na siya, puputasan namin yan. Gamit ng drill bit. So mamaya titingnan po natin. Thank you po. So 1, 2, 3, 4. Dapat apat sa punas ko. Ito po yung hahawak ng range hood. So dapat matibay po yung pagkakabit ng screw niya. Kasi apat po yung kakabitan ng screw. So nilagyan namin ng tox. Ito, tox po to siya. Yan, tapos mamaya dito namin ito kakabit dito. Yan. So ang standard po nito dapat 70 cm, no? So from the gas range, standard po ng gas range is 90 cm. Mostly, sa gas range is 90 cm yung standard yung height niya. From the gas range sa top, dapat mga 60 to 70 lang po, no? Yung height niya para maganda po yung vacuum niya sa sa amoy ng niluluto mo. Again, so dapat yung height niya is 90 cm. Yung height ng gas range is 90 cm. Tapos from the gas range, dapat yung height niya is 60 to 70 cm po. Utility box, dito po ito nilagay mamaya. Para malapit na po yung plug niya, kaya dito pa namin nilagay. Ito po yung butas niya para sa exhaust.
So, umabot pa kami ng hapon. Ngayon, malaki pong pasalamat ko kay Mr. Eliasel Sabudikia kasi siya po tumulong sa akin sa pag-install ng range hood. So, ngayon, ititest po namin. But before that, ang ginawa po namin is naglagay po si Mr. Eliasel ng electrical wiring sa likod ng bahay namin. Doon po na-tap ng kuryente para malinis po siya tingnan. Ito po yung bagong outlet. So ngayon, ititest natin siya. But before that, gusto ko nang ipabati muna si Mr. Eliasel. Sige. Hi guys, sa mga subscriber, ako po ang nag-install ng range hood ni Sir Patrick Alvarez. Yes. Kung gusto niyo pa-install, just call my number 0975-00-14965. Repeat po, repeat. 0975-00-14965. Alright. So, Mr. Eliasel Sabudikia, siya po yung barangay electrician namin. Alright, so ngayon, ititest ba namin to? So, ito po yung number 1. Gumagana na po siya. Light, sir. Lights! Alright. So, ito po yung number 2. So, malakas po yung higop ng hangin. No? Number 3. Malakas na rin. Ito yung full niya, number 3. So, pag i-off po natin, ito pang i-prepare sa atin. Off. Tapos yung lights. Ngayon guys, ang kulang na po namin is sana makabili kami ng gas range. Sa awa ng Diyos, papalayan po tayo. Sana makabili kami ng gas range. Sana nagustuhan po yung video namin. At sana yung hindi pa nakasubscribe yan, please subscribe to my channel, Albatrix Channel. So, ayan po. Tapos na po kami. Magpahinga na po kami. At salamat po sa pagpanood sa aming video. Hope to see you soon to my next video. God bless po. Bye-bye.